What's up sa inyo mga boss? Panibagong araw, panibagong kalikot na naman tayo mga boss. So for this video mga boss, dahil enhanced community quarantine pa rin tayo mga boss, nahuhugas ako ng motor ng pinsan ko. Kaya tara mga boss. So yun mga boss, itong motor na to kalinisan ko. At panigurado mga boss, matagal-tagal na linis to kasi tatanggalin ko yung lahat ng fairings at lilinisan ko yung lamang loob ng motor na yan. Tara mga boss, umpisahan na natin. So ayan, umpisahan na natin baklasin lahat ng fairings mga boss para makapag-umpisa na tayo ng paghuhugas. Tara mga boss.
So yun mga boss, tapos na naming malinis ang motor. At di ko na napakita yung pagbalik ng kaha. Kasi nalobat yung cellphone na ginagamit ko. Kaya yan. Yan po mga boss. Diba? Parang walang nangyari. Yan mga boss, hanggang dito na lang tayo. Salamat sa panonood. At bago matapos ang video mga boss, don't forget to subscribe, like and comment, and hit the notification bell mga boss para ma-notify kayo sa bagong video yung gagawin ko. Peace!